Tara, wala nang patumpik-tumpik pa dahil ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng trending at sikat sa Cavite na napakasarap na imerienda na bibingkoy. Tara, simulan na natin! Yung una muna natin gagawin, syempre yung mga matatagal na i-prepare. Ang ginawa ko muna dito sa ating munggo ay binabal ko muna ito for at least 4 hours pero mas maganda kung overnight para mas madali itong lutuin. Salain natin ito o itapon natin yung pinagbabara ng munggo. isalin ito sa kaldero pati na rin yung bagong tubig na gagamitin natin. Dito guys, kailangan na talaga natin na palambutin ang munggo. So itong tubig na lagay natin ay eksaktong-eksakto lang po talaga. So, i-check natin kung malambot na yung ating munggo. Ayan. So, ito po ay tubig. eksakto lang talaga na huwag din natin dagdagan pa. Kasi mamaya ay, ay makikita nyo kapag dalagay natin yung ating asukal. Siyempre, huwag din nakalimutan na malagay tayo ng ating asin para ma-enhance pa yung flavor ng ating munggo. Haluin ito at uh, durug-durugin natin. Ang consistency na hinahanap natin sa ating munggo ay kailangan po talaga ng malapot na malapot. At kapag nangyari na ito, patay na natin ng apoy, i-transfer natin ito sa, uh, sa bowl. Kailangan natin ito uh, i-cool muna in room temperature, then i-transfer natin ito sa ating ref. Okay, so habang naman tayo ay naghihintay ay gawa naman tayo ng ating ginataang sauce. So ito guys ay kahilan lang din ng ginataang bilo-bilo pero ang different lang talaga nila ay uh, mas marami itong sauce at uh, mas konti ang bilo-bilo uh, at uh, sago nito compared doon sa uh, nakasanay na nating ginataang bilo-bilo. Yon, so una, pinakuluan ko yung ating sago. Medyo matagal po talaga yan, kaya nag-decide na lang ako later on na i-pressure cooker ito. At habang naman tayo ang naghihintay, ayan, ginagawa ko na yung ating bilo-bilo. Guys, ito nga pala ating tubig ay walang measurement. So make sure po ang ating consistency na ating bilo-bilo ay hindi siya masyadong malapot at hindi rin naman siya masyadong dry. Ito nga pa isang ating bilo-bilo ay uh, maliit lamang na kasi laki ng sago ng ating uh, niluto kanina. Para naman sa ating girataang sauce, over medium high heat ay pinagkumbay ko dito yung ating tubig at yung ating coconut cream. Hayaan lang muna ito kumulo, then ilagay na natin yung uh, niluto nating sago kanina. At syempre para mas malasa pa, naglagay din ako dito ng konting lang kalang Huwag din kalimutan yung ating asin. Dito nga palagay guys, Nadia kung hindi talaga matamis yung ating ginataang sauce kasi para hindi tayo maagad maumay kapag ito kinakain. At para naman sa ating bilo-bilo, sadya ko talagang nilagay ito isa-isa para hindi ito manikit sa isa't isa. -tisa. At duto na yung ating ginataang sauce pero alam ko na magtataka kayo, Mama Shirley, ang love now, love no pa rin ang inyong sauce. Yes, at ang ating sikreto, ito na, tapioca starch or tapioca So ilagay lang ito sa bowl at uh, magkumbay lang tayo o maglagay ng kaunting tubig. Ihaluin ito ng dahan-dahan lang po. Pakuloan na ulit natin ito for another 2 to 3 minutes hanggang sa lumapot na yung ating sauce. Pero don't worry habang ito lumalamig, ayan, lumalapot lang talaga siya. Parang ganyan, after 30 minutes, ito naman, after 1 hour. Hmm. At ito na nga ang kinilabasan na ating munggo after natin ito mailagay sa ref. So nag-set na talaga siya guys. At uh, make sure na kapag ito ay pinalaman sa ating galapong mamaya ay nasa room temperature na talaga dapat siya. At para naman sa ating galapong, syempre pinagkumbay ko lang dito yung ating glutinous rice flour at yung ating yung tubig. Sa ating tubig guys, hindi ko na nailagay talaga yung sukat ng ating tubig pero dahan-dahan lang po para makita natin yung right consistency ng hinahanap natin na hindi siya ganong ka-dry at hindi na naman siya ganong ka-sticky um, sa ating kamay. Yan. So, naglagay na lang ako talaga ng konting coconut oil sa ating palm. At uh, para patay-patay ang sukat nito, kada nga pala isang scoop ng ating galapong ay meron itong 2 tablespoon. At para naman sa ating munggo na pampalaman, ay uh, nag-scoop lang ako ng 1 and half tablespoon. Yan. So, kailangan talaga na isput natin ito at walang butas po talaga sa ating uh, galapong na binilog, pabilog-bilog na talagang ginawa sa akin. Ay, I, I get it, yarn. <laughs> Sa pagluto naman ito, siyempre alam na natin. Bago ito, uh, isa lang kailangan ng kumukulunat po talaga yung ating uh, two over medium high heat. So kapag nakita na natin itong lumulutang na kagaya nito, ay hanguin na natin. Mga kagrabe, bago bagong pala natin ito ilagay sa ating banana leaf or kahit sa plato. Ay maglalagay lang tayo ng isang o oh, isang <laughs> ng uh, patak ng coconut oil. Oops! Wait, wait lang po. May nakalimutan tayo sabihin sa intro na ating video na ito pala. Video na ito ay two ways o dalawang paraan sa paggawa ng bibingkoy. Siyempre, ito yung una, yung nakikita nyo na na napakuluan na natin ito sa tubig at yung ating pagtutusta naman ng ibabaw nito. Naglagay lang ako ng pinaka mainit pinaka talaga mainit na ulan dito sa ibabaw ng ating uh, bibingkoy ayan so kailan talaga maglagay tayo ng oil pangprito sa ating pan na ginamit at nalagyan lang ako ng uh, usling uh, holding or hawakan para mamaya ay hindi tayo mapaso ayan so meron akong electric fan na para magburn yung ating continuous, yung ating uling. So, ito yung itsura niya after 20 minutes. Medyo matagal pa yung ating gugugulan sa pagluto nito. And, sa totoo lang po, it took me 1 hour. Yes po, 1 hour bago ito matusta. So, feeling ko kailangan talaga na marami talaga tayong uh, ilagay na uling dito sa ibaba para mas madali at uh, short time lang talaga yung ating pagtutusta sa ibabaw ng ating bibingkoy. At syempre, ang ating final na ilagay yung ating uh, gilataang sauce dito sa ating bibingkoy. At para naman sa ating pangalawang paraan ng pagluluto ng bibingkoy, ayan, ito po ay raw, hindi pa po ito dito at hindi ko pa po ito napakuluan sa tubig at uh, lulutuin din po natin ito katulad ng niluto natin kanina, pero uh, magkakaroon po tayo ng apoy or init sa bottom ng ating kawali. Basically guys, para lang tayo talaga nagbe-bake. Kung meron kayong oven, i-preheat lang yung, yung, oven. Yan to 200 degrees Celsius at i ito hanggang sa mag-color brownish na yung kulay na ibabaw na ating bibingkoy. Para hindi na rin tayo mamablema kung uh, inconsistent ang init ng ating bibingkoy kung ito ay luto na ibabaw at hilo pa yung pinakailalim nito. Yan, so bago tayo magpaalam, ang tanong ni Mama Shirley, anong klasing sauce ang ginamit natin dito sa ating bibingkoy? Ang inyong sagot sa comment box section. And now it's done! Our super yummy na trending na bibingkoy. Ang ating outro, keep safe, be healthy, and be happy!